Coco bear kayo dyan mga ka-agri. Para mamukuha ng libre ang Coco bear na ito, panoorin mo na lang ang paraan ng paggawa at ituturo ko sa iyo. Kung tatapusin mo ang video na ito, matututunan mo. Sa paggawa po ng Coco bear, ito pong ganito katataba ang kailangan gawin natin para mataba. Yan, gagawin po natin. Pagtsatsagaan natin, tingnan nyo kung paano ko gagawin Coco bear ito. Tara, sabahan nyo. Okay, simulan na po natin ang paggawa ng Coco bear. So, ganito yung standard na kailangan, malaki, mataba. So, dito po tayo magagawa ng ulo. Dito yung ulo, head, tapos dito yung kanyang. Dodrawingan muna po natin. Mga kailangan tayo ng mga materyales na pentel pen, marking pen, scalpel, kutsilyo, the knife, at itong ating cutter. Kung alin yung the best na gamitin natin, yun ang ating gagamitin. Tapos kailangan natin ng bolo. Tatanggalan muna po natin ng puwit, ito yung bottom nya, para magpantay. Yun muna natin gagawin. So yan, pero bagong lahat ay dodrawingan po muna po natin ng ulo. Ito yung pinoproject natin, nandito yung suloy, so iwasan natin, nandito yung ugat. Dapat tayo ay lagay dito ng dito yung ulo. Saka na natin pagandahin pagka ano. Yan, tapos lalagyan natin ng tenga. Yan. Tapos may liig na kaunti. Lalagyan natin ng kamay. Yan. Ito ang kanyang kamay. Ito naman ang kanyang binti. Yun, mamaya na natin pagandahin. Yun. Tapos dito ang kanyang, mapapaganda natin yan mamaya. Yan. Ito ang kanyang katawan, puwit. Lalagyan natin ng kamay. Magsasagop siya dito. Tatlo. Ganun. Tapos ito ang kanyang hita. O diba? Masaya. Oh, ha? Okay, ganyan. Wala na mamaya kung ano tsura niyan. Try natin gawin. Ilalabas natin to ang magiging head niya gamit ang mga equipment na kailangan natin. Tatabtaban muna natin ang bottom, okay, gamit ang bolo. Okay, tara, let's go. Ayan, babawasan natin ang ilalim para magpantay na po gamit ang gulok. Ingat lang po, baka tamaan yung bao. Pantay lang dapat. Nagkamali tayo sa drawing pero ayusin na lang natin sa pagtatabas.
pwede natin po ito ilagay sa paso pagka gusto nyo. Kaya pwede namang sa pan-display lang muna. Pag lumabas na yung ugat, saka natin ilagay sa paso. Yan, ayos. Pwede na tayo magsimula. Paplat natin, make it flat para siya ay tumayo. Yan, okay na. Yun, tatayo na siya.
So ayan mga ka-agri, tapos na po yung ating Coco Bear. Bagaman hindi pa siya maganda dahil maliit pa yung suloy. Sana po ay nakapag-ambag ako sa inyo ng panibagong konting kalaman para sa araw nito. Dagdag libangan, pagkikitaan para sa mga walang hanap buhay. Lalo na po sa ating mga kapatid, mga kasamahan sa Pantawid, mga beneficiary ng 4Ps. Pantawid Pamilyang Pilipino Program, lalo sa ating mga kapatid na MCCT. Nawa ay maging katulungang hanap buhay ito at libangan sa panahon man ng pandemic o wala. Yan, napakaganda po niyang libangan ng Coco Bear. Muli, ito po yung ka-agri, Kuya Rick, na signing muna po tayo. Salamat. At kung ikaw ay napagpala, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Aantayin na lang natin hit nyo rin po yung notification bell para updated po kayo sa upcoming videos natin. Aantayin na lang natin itong lumaki sa isang araw. Video ko sa inyo kung paano i-rose cut siya. Hiwalay na video ang ating gagawin para magumanda yung kanyang thumbnail at makita nyo yung actual na itsura niya pagka lumago na. So yun. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Thank you for watching. Bye bye muna po.